Bakit di ako nawawala ng tanglad sa buhay ko? Ano ba talaga ang dahilan? Mga idol at friends ko dito sa Facebook, ito na naman si Belle at sasabihin ko sa inyo kung bakit saan ako magpunta meron talaga akong tanglad. Nung una, feel ko lang kasi na nandyan lang ako sa Pinas. Kumbaga, ito sa akin. Homesickness reliever ko po si tanglad. Nakakaluto kasi ako ng kahit na nilagyan ko ng tanim na ito. Yung aroma niya kasi ay parang kasama ko lang yung tatay, yung nanay ko, mga kapatid ko na masayang kumakain. Kahit talbos lang ng kamote na may tanglad ang ulam. Ang sarap na nito. Then later on, nakabasa ako ng study research na itong tanglad pala or lemongrass sa English ay daming good benefits para sa health natin. There are 3 main benefits like anti-inflammatory, antimicrobial, at saka anti-cancer properties. Imagine, sa 3 benefits pa lang para na tayong nanalo ng luto. Di po ba mga friends? Aside from those 3, itong tanglad or lemongrass ay magagamit din kung meron kang sakit sa tiyan. Yung may mga high blood pressure, convulsions, yung mga sakit sa kasukasuan, joints, sakit sa joints tulad ng arthritis or rheumatism. Tsaka magagamit din ito sa kung nagsusuka, yung may mga lagnat, yung mga common colds at exhaustion. Tsaka yun ang pinakamaganda talaga dito na gustong-gusto ko ay yung nare-relieve yung stress ko dito. However, din kung may lahat naman talaga ng bagay kung may maganda, meron ding hindi. May babala din itong lemongrass daw is not recommended for pregnant women. Siguro kung mild lang ang paggamit, tulad ko, yung paglalagay lang ng mga luto, yung nilagyan ko yung nagluluto ng lagang baboy or baka, 5 leaves ang ilalagay ko kahit pregnant ako dati, 3 times akong pregnant. Salamat naman ni Lord, wala namang masamang nangyari. Pero beware lang po tayo. So ayan, yung mga reasons ko kung bakit di ako nawawala ng tanglad. Another fact, sa akin lang to ha, tanglad kasi ang main ingredients ko sa halos lahat ng niluluto ko. O, paano ba yan? Patapos na video ko. So, babay na muna si kids. Love you all. Thanks for watching.